Number 1. Gollicolumbolus onica o mas kilala din bilang Luzon Bleeding Heart, at tinatawag ito ng mga lokal bilang punay, ay may kulay na dark red patch sa dibdib nito. Dito din nagmula ang kanilang pangalan na Bleeding Heart dahil sa katangi-tangi nilang balahibo na parang dumudugo na sugat. Maikling ang kanilang buntot at may mahabang mga binti, ang lahi din nila ay terrestrial, o kadalasang makikita sa mga forest floor. Ang kulay ng ibong ito ay may mapusyaw na asul kulay abong mga pakpak at ulo, at may itim na tuka. Samantalang ang kanilang mga pakpak naman, ay may mga markang itim. Ang kanilang lalamunan, dibdib at ilalim na bahagi ng tiyan ay puti. Ang ibon na ito ay monogamous din, or mayroon lamang na iisang kapareha. Ang mga lalaking Luzon Bleeding Heart ay bahagyang malaki kumpara sa mga babae, at sila ay karaniwang tumitimbang hanggang 184 na gramo, at ang kanilang mga pakpak ay karaniwang may habang 38 centimeters. Ang babaeng Luzon Bleeding Heart ay nangingitlog na hanggang 2 lamang, at napipisa sa loob ng 15 hanggang 17 na araw, at ang parehas na magulang din ang responsable sa paghahanap ng pagkain para sa kanilang mga sisiw. Sa loob din ng 10 hanggang 14 na araw, ay maari nang iwan ng mga batang Bleeding Heart ang kanilang pugad, ngunit, ang kanilang mga magulang ay nananatili sa kanilang tabi sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Ang Luzon Bleeding Heart Pigeon ay katutubos sa kagubatan ng mga isla sa Pilipinas sa gitna at Timog Luzon, Polillo Island at Catanduanes. Ngunit ang species na ito ay nanganganib dahil sa pagkawala ng tirahan mula sa deforestation, iligal na pangangaso para sa pagkain at koleksyon para sa kalakalan ng alagang hayop. Number 2. Treryn axillaris o mas kilala sa pangalang Philippine Green Pigeon, ay isang uri ng ibon na matatagpuan sa kagubatan ng Pilipinas. Ito ay inuri sa pamilya ng Treryn at nailalarawan sa pamamagitan ng berdeng balahibo nito. Ang mga species na ito ay walang gaanong banta sa kanilang lahi, ayon sa International Union for Conservation of Nature or IUCN, dahil sa malawak na distribusyon nito sa kagubatan. Ang Philippine Green Pigeon ay naninirahan sa tropical rainforest, at sa mga kagubatan mula sa mababang lupain na may taas hanggang 1,000 metro. Ito ay kilala sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, kabilang ang Luzon, Mindoro, at iba pang isla. Ang species ay monogamous, or may isang kapriya lamang, at nagtatayo ng isang pugad ang ibon na ito, at nananatili lamang sila sa isang puno, nangingitlog din ang mga babae hanggang 2. Sila din ay seed eater, or ang pangunahing pagkain ay mga buto ng prutas mula sa iba't ibang uri ng puno at halaman. Number 3, Mierntia piscina, or Philippine Spine-tailed Swift, also known as the Philippine Needletail. Ang ibong ito ay nauuri bilang apodidae, na nagmula sa Greek word na apes, na ang ibig sabihin ay footless. Sila din ay mayroong flat na ulo at maliliit na mga paa. Ang kanilang pangunahing kulay ay itim at puti. Ang hugis ng kanilang pakpak ay patulis at may cutout o kurbada malapit sa katawan, at may marka din itong puti sa ilalim ng kanilang mga pakpak. Ang ibon na ito ay endemic sa ating bansa, na matatagpuan sa isla ng Visayas at Mindanao. Kadalasang makikita ang spinetail sa matataas na lugar, ngunit, dahil sa deforestation at illegal logging ang kanilang lahi ay nanganganib ng maubos sa kagubatan. Number 4. Batrachostomus septimus or Philippine frogmouth, ay isang nocturnal bird o kadalasang mas aktibo tuwing gabi. Mayroon silang flat na tuka, at malalaking mga mata na nagsisilbing night vision, na nagagamit nila sa panghuhuli ng insekto. Mayroon silang kakaibang kulay ng balahibo na nagagamit nila bilang camouflage, na nagbibigay daan upang itago ang kanilang sarili tuwing araw. Ang Philippine frogmouth ay endemic species na matatagpuan lamang sa ating bansa, na karaniwang makikita ang ibon na ito sa mabababang lugar. Ang kanilang pugad ay maliit, at matatagpuan sa mga puno na may taas hanggang 5 metro, kadalasan ding gawa sa kanilang balahibo, dahon, lumot at sapot ang pugad nila. Ang lalaking frogmouth ay naglilimlim sa umaga, samantalang ang babae naman ay sa gabi. Ang kanilang pagkain ay mga insekto tulad ng tipaklog, kuliglig, at cricket. Ang lahi nila ay malapit ng manganib dahil sa patuloy na deforestation na sumisira sa kanilang natural na tahanan. Mukhang hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, pindutin lang ang subscribe button at notification bell, para ma-update ka sa mga bago nating video. Magpa-upload ako hanggang 2 o 3 videos kada linggo, kaya huwag kang papahuli at matuto ng bagong kaalaman.
At number 5, Polyplectron napoleonis, o mas kilala bilang Palawan Peacock Pheasant at tinatawag din ng mga lokal bilang Tandikan, ay isang katamtamang laki na ibon na may tinatayang 18 hanggang 22 inches na taas, at may bigat na 550 gramo. Sila din ay ground-dwelling bird o naninirahan sa kalupaan. Endemic ang ibon na ito sa Pilipinas, at matatagpuan sa Puerto Princesa, Isla ng Palawan. Ang mga lalaki ay may natatanging metallic blue crest, itim na katawan, asul na mga marka sa pakpak, at isang mahabang buntot na may asul na ocelli o mga batik na parang mata. Ang mga babae ay mas maliit at mapurol na kayumangging kulay. Ang Palawan Peacock Pheasant ay naninirahan sa mga humid forest, at karaniwang mas mababa sa 1,000-meter elevation. Ang lahi nila ay inuri din bilang vulnerable dahil sa patuloy na pagkawala ng kanilang likas na tirahan, sanhi ng illegal mining, deforestation, pangangaso, at pagkuha para sa kalakalan. At kung hindi natin papangalagaan ang uri ng ibon na ito, sila ay nanganganib maubos. Nililigawan ng lalaki ang babaeng Palawan Peacock sa pamamagitan ng pagkalat ng mga balahibo sa leeg, at pagbuka ng mga buntot na parang pamaypay, paglalagay ng kaunting pagkain sa harap niya, at paglakad-lakad. Ang ibon din na ito ay itinampok sa kultura ng mga katutubong Palawan, at inilalarawan sa opisyal na selyo ng Puerto Princesa City. Ang mga babaeng Palawan Peacock Pheasants ay karaniwang nangingitlog hanggang 2 piraso lamang, at maaring mapisa hanggang 18 hanggang 20 araw. Sila din ay monogamous animal, o mayroong isang kapareha lamang, at ang parehong mga magulang ay nagtutulungan sa pagpapalaki ng kanilang mga sisiw.